Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga namungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Hindi po ito nagkataon lang. May dahilan po kung bakit nyo napapakinggan ito. Alam po kasi namin na nahihirapan ka na sa iyong buhay nang dahil sa iyong karamdaman. Ramdam po namin yon. Marami ka ng gamot na iniinom ngunit di pa rin naiibsan ang pasakit na iyong nararamdaman. Pakiramdam mo tuloy, para ka nang nauupos na kandilang unti-unting nauubos at natatakot na tuluyan ng mawala ng liwanag. Nawawalan ka na ng pag-asa. Bumili na kayo ng rice coffee po para gumaling yung mga sakit nyo at maganda, masarap matulog. Yung pong yung pong mga nakikinig po sa rice coffee, bumili na po kayo ng rice coffee. Totoo po para gumaling yung mga sakit katulad nyo ko at rin po, maganda, masarap gumaling po ako sa rice coffee. Yung pagdumi mo, regular ba? Yung kaya mayroon nang bumili. Ay, salamat naman. Baka ito na po ang inyong hinihintay. Kagaya nila na minsan din nawala ng pag-asa ngunit naibsan ang hirap ng nararamdaman sa pag-inom ng Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1 araw-araw. At sa pakikinig ng masayang programang hatid ng Rice Coffee Mix, ang tagumpay sa kalusugan, kasama ang makulit at kuwelang si Kuya Jigs. Samahan mo na kami at simulan mo na ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Ito na ang kwentong Rice Coffee. Hello, masaganang buhay! Kwento ni Nanay. O ano ang mga nauna mong naramdaman habang umiinom ka na ng ating Rice Herbal Coffee? Yung una mong naramdaman? Naramdaman ko po ay yung, di ba masakit yung tuhod ko. Tapos yung katawan ko ay parang matamlay ba? Opo. Ngayon, maganda na at masarap yung tulog ko. Kwento naman ni tatay. O anong nangyari nang meron po kayong diabetes, nagkasugat po kayo matagal naghilom? Ano po ang nagawang tulong ng ating Rice Herbal Coffee, sir? Mula po nang maggamit po ako ng Rice Coffee, doon ko na po naramdaman na nawala na lang pong biglang sugat ko. Nag-magic! Bigla po siyang humilom, totoo talaga po. Mayo ko na po sa mayroong mga diabetes, subukan nila ang Rice Coffee dahil talagang subok na subok ko na talaga.
Kwento ni ate. Ano problema ng iyo pong anak na 2 years old, ma'am? Ano po kasi siya, sir, every month na lang po na-atake po siya ng hika. Hika, asthma. Asthma po yun. Oh. Kaya po monthly po, dinadala ko po siya sa clinic. Tapos niresitahan po siya ang maintenance niya po ng gamot. Tapos pagkatapos po ng pag-maintenance niya, na-atake pa din siya ng hika niya. Hika or asthma, opo. So Opo. ngayon, paano nakatulong yung ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 sa 2 years old mong anak na inaatake ng hika or asthma? Pinainom ko po siya ng yung pagpapainom ko po sa kanya, yung isang sachet po ay kinakalahati ko lang. Opo. Na lang pong rice coffee po, pinapainom ko sa kanya. Opo. And then, anong nangyari, ma'am? Hanggang po ngayon, yung 2 years old kong anak na tuloy-tuloy po ang pag-inom niya, thank God po talaga at hindi na po siya inaatake. Kwento naman ni tatay. Yung sakit ng katawan, nawala. Kasi yung namamasin yung kasi driver kasi ako. Nawala yung masakit ng katawan ko. Effective po ba yung nirekomenda ko sa iyong produkto, Sir Vic? Opo, sir. Kwento ni nanay. Po ang magandang naitulong sa pag-inom niyo po ng ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 from Pasakaw. Nahis po yung varicose ko, tapos yung pong sakit ng balakang ko. Gaano na kalalaki yung mga varicose veins niyo po, ma'am? Laki na po, para po yung mga earthworm ba? So ibig sabihin ng pag-inom ng ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, pwede po yan sa mga varicose veins, ma'am. Tama po ba? Opo. Ano pang may papaabot mong mensahe, ma'am, sa may mga varicose veins din at nananakit yung balakang, ma'am? Go ahead po, ma'am Lina. Mamili na kayo ng rice coffee 14 in 1 plus 1. Kasi programa na ito, maaalit ang mga sakit ng balakang nyo, yung varicose. Mamili na lang kayo ng rice coffee. Ang ganda yun. Ayun. Kwento naman ni tatay. Ano pang nangyari pag inom ng Rise Herbal Coffee? Yung mga sakit ng katawan ko, nawala. Mhm. Parang bumalik ako sa dati kong lakas. Ayun. Kwento ni ate. Opo, masaganang buhay, ma'am. Taga saan po kayo? Pag-chill na to, kakain. Salvacion, Bato, Camarines. Kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rise Herbal Coffee, ma'am? O ano naman po ang magandang naramdaman mo sa pag-inom ng ating Rise Herbal Coffee, ma'am, from Salvacion? Go ahead po, ma'am. Ganda po siya, kasi garit na po yung pangalan ng batok ko. Saka po yung anak ko. Ilang taon na po yung anak niyo po, ma'am? Pagkataon po. 4 years old. Bakit naman po siya pinasubok uminom ng ating Rise Herbal Coffee, yung 4 years old na bata? Ako po, pag luminom ako, O anong nakita mong epekto resulta sa inyo pong anak na 4 years old? baba po siya. Kwento ni nanay. So Ma'am Mina, bakit po kayo nagka-interes sa sumubok uminom ng ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 from Tangalan, Aklan? Kasi po, gabi-gabi ako napakilig sa'yo na maganda pala yung rice coffee. Tapos, uminom ako, nawala yung sakit ng katawan ko at masigla at malakas yung pan ko, pakiramdam ko at maganda na yung pagdumi ko. Kwento naman ni tatay. Effective po ba yung nirekomenda ko sa iyong produkto, Sir Vic? Opo, sir. Nawala na po yung sakit ng sikmura ko, sir. Medyo gumanda na yung pakiramdam ko. Nung simula po, sir, nung bumili ako, ngayon, sir, 4 na yung binili ko. Apat na po ako. Maganda yung pakiramdam ko. Kasi natatrabaho ako po, sir, kahit paano. Kasi talagang masakit yung mga katawan ko, tapos yung sikmura ko. Ngayon, medyo talagang gumanda, sir, dahil dito sa rice coffee. Kwento ni nanay. Ma'am Rose, ano ang nagka-interes sa iyo, Ma'am Rose? Bumili ng ating Rise Herbal Coffee from Pangasinan. Go ahead po, Ma'am Rose. No, nakainom ako ng rice herbal coffee, may katawan ko, lumalakas na. Tapos yung blood sugar ko, normal na. Kwento ni nanay. Napakagaling po talaga ng rice coffee. O, paano mo nasabing napakagaling yung Rise Herbal Coffee, Ma'am Auring? Di balik-balik na po baga ako sa doktor, Opo. laboratory. Hindi po nawawala yun. Nung makainom po ako ng rice coffee, yun po, nawala na po yung mga sakit ko. Oh, Kasi yung yung high blood ko, hindi na po ako ina-attacking na. Kwento ni nanay. O yung unang-una
una, yung matamlay yung katawan ko. Ngayon, yung uminom na ako ng 3 times a day, malakas at pinapawisan na ako at maganda, hindi ka napapagod. Masaganang buhay! Bumili na kayo ng rice coffee po para gumaling yung mga sakit nyo at maganda, masarap na tulog, maganda yung pagdumi mo. Masaganang buhay! Yung pong mga nakikinig po sa rice coffee, bumili na po kayo ng rice coffee, totoo po talagang nakakagaling. Katulad ko rin po, gumaling po ako sa rice coffee. Masaganang buhay! Malapit ang katawan ko, sir, basta may rice coffee. Kwento ko, kwento mo. Yan ang kwentong Rice Coffee. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Mark po, taga Pamplona po. Sipunin po ako, Makati po sa ilong, nakakailang bahin po ako. Nag-try nga po ako ng rice coffee. Nakita ko po talaga yung pagbabago sa katawan ko. Wala po akong nararamdaman, sinisipon po ako, ganun. Malaking tulong po sa akin to. Yung resistensya ko po, hindi po gaano ako papagurin. Sa mga nakikinig po, subukan niyo po ang rice coffee. Makikita niyo po yung pagbabago talaga. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Elmer, Valencia, Kabuhi, Camarines po. Magsisisi na ako. Madalas po kasi nangihina ang katawan ko eh. Tapos nag-chill ako. Madalas akong umihi. Siguro mga 6 times a day. Yan pong ko, diabetes ko, yan ang nakatapahin na sa akin. Ano nang nangyari nang nakainom na po kayo ng ating Rice Coffee Mix? Hindi na ako masyado nangihina. At saka yung pag-ihi ko, hindi na tulad noon na sebre ko ako, nag-ihi ako. Tunay at totoong sinasabi ko, magtaram ka lamang ang sa imong kamatean. Ang umayan, totoo yan. Ano masasabi mo sa mga intrigang nabayaran daw? Ang sinasabi ko po, totoo, matagal na akong naghihirap sa pananamlay ng katawan. 2 days pa lang dahil inom ko. Ang dami ang pagbabago sa nararamdaman ko. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka bang magiging healthy. Sumasahimpapawid ngayon ang programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid sa inyo ng Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Samahan po natin si Kuya Jigs Dasa. Masaganang buhay! O yan na po naman ang ating paunang bate. Sa ating mga katagumpay, huwag kang matakot. Alright, hindi kita pababayaan, papaliwanagan kita, lalong-lalo na sa mga nagnanais na sumubok gumamit uminom nitong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. At syempre pa, narinig po naman ninyo ang walang katapusang mga paliwanag, walang katapusang mga pahayag ng mga taong nagkaroon ng masaganang buhay. Ayan, lumuluha ka na. Tayo yung mga nararamdaman, abay talaga naman pong nariyan na, naririnig mo na ang sari-saring mga paliwanag, mga pahayag, mga ebidensya na ating po namang inilantad na para sa gayon na abay wag na po kayong matakot na mga bagay na ating inirekomenda sa inyo pong araw-araw na gawain na meron kayong taglay na mga nararamdaman. Anyway, ikaw na nakikinig sa mga oras na ito, ano ang kwento mo? Share mo na! Dahil sa mga taong nagbibigay ng kanilang mga personal na mga karanasan, abay talagang patuloy na pinagpapala at patuloy na dadaluyan ng walang katapusang mga blessings. Abay, asahan mo po yan. Uy, binabati nga pala natin ng masaganang buhay. Maligayang pakikinig, mabuhay ka! Maraming salamat kay Eric Abad na nakaantabay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Ako pa naman si Baby Armalite. Abay talaga naman po. Uy! Saglit lang. Pakititigan na ang iyong kalendaryo. Anong petsa na? Bakit kayo napapag-iwanan na? Anong araw? Napapag-iwanan na ng linggo?
malapit namang matapos ang buwang ito, abay patuloy ka pa rin pong nagmumukmok, patuloy ka pa rin nagdududa kung talagang totoo nga ba na epektibo yung ating produkto na Royce Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Kaya nga simulan mo na, baka kapag nagdesisyon, abay ubos na yung produkto. Talaga naman pong nasa banig ka na ng karamdaman, kaya nga Rice, babangon ka mula sa banig ng karamdaman. Sige na, pwede kayong tumawag. Shout out sa mga nagdiriwan ng kanilang kaarawan sa mga oras na ito. Pwede kayong tumawag sa 0930 556-3294. Abay talaga naman pong sabi nga natin umaatikabon ang bakbakan ng mga kwento. Talaga namang kapaki-pakinabang. Kaya nga sabi nga natin para mabawasan ang iyong pong stress, bawasan mo na rin ang panunood ng mga negatibong balita na puro na lang laman mga COVID. Talagang baka sa susunod sa kapapanood mo, kakarinig mo ng mga balitang hindi mga magaganda, abay baka ikapoy madali na rin ng lobid. Kaya nga laging tutok makinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan na nagbibigay ng pag-asa. Abay kung kayo po'y nagpapahingalaang naman, magsimula sa trabaho, abay humigop muna po kayo ng mainit-init na Royce Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Abay talaga naman pong digestive conditioner itong ating Royce Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Yung mainit-init na timpla ng Royce Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Abay unang arangkada bago ka umarangkada papunta na yung trabaho, abay rop-ropin mo na. Ibig sabihin ng rop-ropin, abay higupin. Higupin mo na ang mainit-init na timpla ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 bago po kayo kumain ng almusal, tanghalian at hapunan. Mas mainam mga 3 to 4 cups every day. Huwag po kayo manghinayang sa ating inirekomenda na pag-rop-rop. Rop-ropa na para maayos na ang iyong nararamdaman sa katawan. Para ma-dispatch na yung mga nagpapahirap sa iyong mga kalamnan, sa iyong mga katawan. Anyway, sa ating mga katagumpay, abay available na po ang Royce Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 sa mga butika, sa mga pharmacy. Huwag kang matakot. Kasi alam niyo sa mga kababayan po natin na kapag inuunahan mo ng takot na wala namang katakot-takot, mga katakot-takot na mga pananakot na wala namang dapat na ikatakot, mga pangambang iyan, abay talagang panghihinaan ka ng loob. Kaya nga dito sa ating programa si Baby Armalite, pinapatibay ang iyong mga pag-uunawa, nilalawakan po natin ang mga paliwanag, mga pahayag ng mga nagaganap na pangyayari sa iyong katawan. Opo, huwag kang matakot dahil nandito si Baby Armalite. Uy, siya nga pala sa mga umiinom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Ipagpatuloy mo yan. Nasa mabuti kang mga kamay. Nasa mabuti kang kondisyon. Kapag umiinom ka ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, abay anumang mga pangamba, mga pag-aalinlangan, mga pagdududa, tibayan mo na ang loob mo. Dahil nandito lagi. Kaya nga lagi tayong nangungulit, kinukulit, na naway sana balang araw maihatid ko po kayo sa dulo ng kalangitan ng kaginhawahan, kagaanan. Maniwala ka, magtiwala ka, sumunod ka, sumakay ka na sa salbabida ng ginhawa tungo sa tagumpay. Takot dahil ang buhay mo ayan ha, huwag kang matakot kasi pag inuuna mo yung mga takot-takot na yan na
ini-imagine mo baka ngayon may side effect, baka ngayon may overdose. Kaya nga available over the counter yung ating produkto sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga sari-sari store, sa mga convenience store, sa mga grocery store. Kaya nga sabi nga natin abay ready to drink itimplahin mo na lang. Hindi mo na kinakailangan pang mag-blender. Hindi mo na kinakailangan pa na mag 4 kilo dahil nariyan na sa isang sachet na Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Boundary ka na sa nutrisyon, sustansya, vitamina, overhauling sa katawan. Huwag kang matakot. Ayan, talagang mapapakanta ka kapag umiinom ka nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. And sabi nga natin, huwag pang hinayangan yung inire-recommenda natin na pag-inom araw-araw, mga 3 to 4 cups every day. Bakit po? Ninanais kong maramdaman mo na ang epekto benepisyo within 3 to 4 days, maximum of 5 days. Abay, ramdam mo na ang ginhawa sa katawan. Hindi kita pababayaan, kaya nga kakantahan pa kita. Hindi kita malilimutan, hindi kita pababayaan. Ayan, mapapasayaw ka na naman sa tugtugin habang umiinom ka ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Ramdam mo ang ginhawa, sayaw-sayaw, galaw-galaw para hindi pumanaw. Just a yellow lemon tree. I'm turning my head down. I'm turning around, and all that I can see, just another lemon tree. Hoy, maraming salamat nga pala sa ating mga katagumpay na sumabay, sumakay na sa ating timpla ng pag-iinom araw-araw ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. And of course, ang ating Rice Herbal Coffee nga pala, wala naman po itong pinipiling karamdaman. Kaya nga lagi nating sinasabi, anumang mga nararamdaman mo sa katawan, pwedeng-pwede. I-try mo na. Ayan, TikTok tayo, TikTok, sabay-sabay, sayaw-sayaw, galaw-galaw. Napakabilis ng oras. Alam nyo po ba na kapag kayo po ay nakikipagsabayan na sa ating programa, nakikipagsabayan na rin na tumungga, rumorprop, lumaklak ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, maniwala ka, magtiwala ka, abay babangon ka mula sa banig ng karamdaman. Mapapasayaw ka kapag nakaramdam ka na ng mga pagbabago. Mapabata man o matanda, pwedeng-pwede na uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Sumabay, sumayaw, sumakay sa tagumpay. Hoy, napakabilis ang oras ha. Tingnan nyo naman. Kaya nga sabi nga natin kung gaano kabilis ang tagpo ng araw, ng oras, ng panahon, ng taon, abay talaga naman pong sasayat gaganda ang iyong pakiramdam. Hoy, napakabilis ang oras. Ako po naman si Baby Armalite. Abay, niraratsad at raratsadahin natin. Ratatat! Yung mga karamdamang nagpapahirap sa iyong katawan. Wala pong side effect. Wala pong overdose. Huwag kang matakot.
sumubok bumili dahil napakamura. Kaya ng bulsa. Anumang mga nararamdaman mo, pwedeng ang ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Maniwala at magtiwala ka. Sumakay ka na dahil sa susunod, ikaw naman ang magkukwento kung anong bagay na nangyari sa buhay mo sa pag-inom ng Rice Herbal Coffee. Available po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga convenience store, sa mga sari-sari store, sa mga grocery. Diyan po sa inyo pong mga probinsya, sa inyo pong mga bayan, sa pamilihang bayan. Meron na po niyan. Katuwang po natin sa technical side, si Engineer Jonathan Lopez at Ferdy Losada. KBR Malait, masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! I love you! Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Elmer, Valencia, Gabuhi, Camarines po. Mag-60 na ako. Madalas po kasi nangihina ang katawan ko eh. Tapos nag-chill ako. Madalas akong umihi. Siguro mga 6 times a day. Yan pong ko, diabetes ko, yan ang nakatapahin na sa akin. Ano nang nangyari nang nakainom na po kayo ng ating Rice Coffee Mix? Hindi na ako masyado nangihina. At saka yung pag-ihi ko, hindi na tulad noon na halos every ko ako, umihi ako. Tunay at totoong sinasabi ko, magtaram ka lamang ang sa imong kamatean. Ang umayan, tukuyan. Ano masasabi mo sa mga intrigang nabayaran daw? Ang sinasabi ko po, matagal na akong naghihirap sa pananamlay ng katawan. 2 days pa lang dahil inom ko. Ang dami ang pagkatapos sa nararamdaman ko. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka bang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Virginia, Gervasio, Ilang taon na po kayo, Ma'am Virgie? 73. Bakit sumubok kayong uminom ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee, Ma'am Virgie? Hindi nga ako makakatulog. Uminom na ako ng rice coffee. Magaling na yung pagtulog ko. Puro mga 4 na oras lang sa isang gabi. Ayun, maganda na po yung pagtulog ko. Kahit sa araw, nakakatulog na ako. Sa mga senior citizens na nakikinig sa atin, na may mga nararanasang mga sari-saring karamdaman, Yung mga hindi pa po umiinom ng rice coffee, na po sila para maano naman yung mga karamdaman nila. Para maano nila yung rice coffee mix. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Kaya kadalabaw libmana, sakit yung stick mo. Wala ko parang nadigay ako ng maasim para pag may kalamansi yung binibigay ko eh. sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko, yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Po, Si DC, taga saan ka DC? nararayan sa Lumbigit po. Kayo po ba yung nakagamit na kainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Yun na po. Ano naman ang nangyari sa buhay mo pag inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee, Ma'am Daisy? 2 taon na po kami kasama ng asawa ko po. Hindi po nagbuntis ng 2 taon. Tapos po, nung nag-try po kami kasi pinapakinggan namin po ikaw dito gabi-gabi at umaga. Opo. Tapos naka-anim na po yata kaming karton. Ngayon pong March, hindi na po ako dinaktaran. 2 buwan na po yung son ko. Ngayon, anong nangyari pag inom mo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Nabuntis po ako. Ha? Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. The power. 5,000 watts. The frequency. 97.5. The call letter.